power tools na binili ni Daddy noong 11.11. Early Christmas gift niya para sa akin. So guys, tara, let's unbox it. So guys, itong i-unbox natin is nabili namin sa Lazada noong 11.11. YOJIMBO electric jigsaw with laser. Ito yung pang lagari sa mga kahoy, plywood. Yun. Kasi dati, mano-mano talaga. Kaya talagang lumaki yung aking braso. Yun. Mano-mano lang yung ginagawa kong paglalagari. So ngayon, hindi na tayo mahihirapan kasi meron na tayong pang lagari na electric. So guys, tara, i-unbox na natin siya. Ito nga pala guys, 1,429 lang siya. So, sale siya nung nabili namin. Mura na siya nun. Kasi magkano nga yung price nito? 1.6. Yung regular price niya is 1.6. So, naka-discount pa rin tayo. So, ito ang aking bagong power tools. Ito yung mga plate. Ito yung specification niya. Voltage niya ay 220 volts. Ang frequency niya is 60 Hz. Ang power niya is 1,100 watts. So, malakas siya. And quick release change chock, variable speed control, laser guide function, and lock button for continuous use. Yun ang kanyang specification. Yan. So, ilalagay ko na lang din dyan. Ipa-flash ko na lang din para mas makita niyo. So, sa likod, ito naman. So, ito siya. Yung sa likod niya. Yung instructions niya, tsas yung mga parts niya. Andito din nakalagay. Yan. So, ito guys, yung mga kasama niya sa box. And manual. Tsaka pa ito pa. Yung blade. So guys, ito yung mga parts niya. Ito yung variable speed control. Ito yung laser guide beam switch. Yan. Kung saan mo itatapat or ilaline yung ikakat mo. And then, ito yung lock button for continuous use. Kunwari gusto mo siya gamitin ng tuloy-tuloy, ito, pipindutin mo lang to. And then, yung ito, laser guide beam. Then, ito guys, yung pendulum switch. Ito yung kung gaano mo gusto kakinis yung kahoy na ikakat mo. Yan. And then, ito yung ito. Makikita nyo ito. Ito. Yan. Ito yung quick release change chock. Yan. So, ito guys, yung power trigger na pipindutin mo once na
para umandar siya. Yan. Ito. Pipindutin mo lang yung power trigger para umandar siya. Yan. So guys, ito yung ano niya, yung variable speed control. So ito, number 1 siya. Number 1. Ito. Yan. Ganyan siya. And then number 2. Ayan, ito yung number 2. Medyo malakas na siya. Number 3. As in, sobrang lakas na niya. Number 4. Grabe lakas niya. 5. And then, ito yung max. Yung maximum niya is number 6. Yan. So, ganyan siya kalakas, guys. Yan. Then, ito guys, meron siyang Allen key wrench na pantanggal siya ng screw. Yan. Dito. Kung saan mo siya, kung saan mo ilalagay itong pinaka-ruler niya. Ruler guide niya. Yan. So guys, ano na natin to? I-set up na natin para mas matry na natin siya. Alisin lang natin itong screw para malagay natin yung pinaka-roller niya. Yan. Ito yung parang guide yan. And then, ito. Napakadali lang nito guys ilagay. Ang kailangan mo lang gawin is ito. I-twist mo lang siya and then ipasok mo to. Yan. So guys, ito yung sa paglalagay ng blade dito. Napakadali lang. Bali, to-twist mo lang ito. Yan, nakatwist na siya. And then ito, ipapasok mo siya dito. Na nakapaharap yung blade sa harap. Papasok mo lang siya hanggang sa mag-lock na siya. Yan. And then, ito yung pinaka-ruler niya. If kailangan mo ng guide, yan. So, ito, ilalagay lang ulit natin yung screw. So guys, ito na nga ang aking final review dito sa ating YOJIMBO electric jigsaw. Bali sa physical appearance niya is gustong gusto ko kasi para lang siyang laruan. Gusto ko yung color yellow, napakaganda niya. Ito guys, yung pinakahawakan niya is gusto ko kasi mas kumakapit yung kamay ko dito. Yan. Yung pagka-rubber niya rito, gustong gusto ko. And then, ito yung pinaka-laser guide niya is gusto ko rin siya. Kasi, ayan, siyang laser. Na kung saan mo, yung ika-cut mo is meron ng line. Meron ng pattern. So, hindi ka na mahihirapan. Hindi na siya maniliko-liko. Yun, gusto ko siya. And then, gusto ko siya kasi napaka-heavy duty niya.
And then, napaka-affordable niya. Sa halagang 1,429 pesos, meron ka ng ganito. Sa iba kasi, yung ibang brand is nagkakahalaga sila ng 2,000 to 3,000. So, ito, mura na siya sa kanyang presyo. Yan, kaya nagustuhan ko siya. And then, maganda yung review doon sa binilihan ni Daddy or ni Marvy ng aking jigsaw. And then, gusto ko siya, guys, kasi napaka-handy niya. Yan. Medyo mabigat siya sa ngayon, pero siguro pag nasa araw-araw ko siyang ginagamit or kapag kalag ko siyang ginagamit is masasanay din ako. Yon, gusto ko siya. Pinaka-total niya gusto ko kasi heavy duty siya and easy siya gamitin. Napakadali ng kanyang kasi may manual siya, may guide siya. Yun. And sa performance naman niya is malakas siya at talagang mapapabilis na yung ating mga project, yung mga ating gagawing mga DIY soon. And then nakita niyo naman nung tinry natin siya na maganda rin naman yung naging result ng kanyang performance. And easy to use pa siya. Yon. So, yung link ng ating jigsaw, kung saan namin siya nabili, is ilalagay ko na lang sa description below. And sa lahat po ng nakapanood at nagustuhan ng aking video, please like, share, and subscribe to my channel para lagi po kayong updated sa aking video. Thank you and God bless. Bye!